Hello, good evening. This is Nurse I Would like to say hello to all my friends here and abroad, to all my subscribers, viewers. salamat po. I'm doing this video after I came across a news today, December 30th, um, saying the DOT or Department of Tourism is invest investigating a hotel or quarantine hotel for quarantine breach. Ibig po sabihin, sa aking mga katoto o kaibigan, ang hotel na to ay lumabag sa quarantine protocols dahil pinauwi ang isang guests nila without completing yung required or mandated isolation period. Let's say five days. Dapat tapusin niya yung five days. At dapat ng quarantine I mean, mapisi test siya bago siya pa uwiin. Kasi we don't know. Ito po ang nakakabala. According to the news, this lady came from United States. Which we all know, ang america ay isa sa pinakamaraming Omicron at Delta cases sa buong mundo. And also take note, according to Opta Research, the four Omicron patients dito sa Pilipinas were all imported. Ibig sabihin, hindi nakuha dito sa Pilipinas, kundi dinala nila dito sa Pilipinas yung apat na Omicron patients na yon. E itong babae, American lady, sabi nga sa balita, came from United States. And again, if I may repeat, U.S. is one of the merong pinakamaraming Omicron or COVID-19 cases sa buong mundo. Yun ang nakakatakot. Because if this lady didn't complete her isolation sa quarantine hotel na yun, malamang hindi ho siya na PCR test. Which we don't know kung anong result. If in case, kung ginawan siya. Pero malamang hindi. Ako po ay nababahala. Dahil, Sinasabi na investigan nila yung hotel na 'yon, hotel na 'yon at bibigyan ng three days to explain kung bakit nangyari. Hindi ho bina hindi ho sinabi sa balita kung anong pangalan ng hotel at kung saan nangyaring lugar dito sa Metro Manila. Ang tanong ko, maganda ang kanilang pamamaraan at iimbestigahan nila ito. Ang suggestion ko lagi kong panawagan sa DOTIATF Noong ako ay na-confine sa Red Doors at sa Pasay nung June. Marami ako nasaksiyan na violation ng quarantine protocol sa hotel na yon. Pinalalabas nila yung mga seafarers, magsimba, kumain sa labas, magbar. Ayon po sa akin na nakausap na seafarer mismo. Ako mismo bumababa from my hotel para mangingin ng tubig sa lobby From second floor, bumababa ako. At yung mga ibang guest na sa labas, that's a big violation ng protocol. Quarantine protocol. What more? Dito sa ginawa ng hotel na to na nabanggit sa balita. Pinauwi yung babae galing Amerika. Again, Amerika ang may pinakamaraming cases ng COVID-19. Yun ang nakakatakot. Pinauwi yung babae dahil daw atin ng party. Malamang nangyari yan ngayong holiday season. At sana walang perang involved dito. Sana mali ako. Kasi hindi mo naman basta-basta ang pauwi niyan eh. Kasi sabi raw nung, sabi dun sa balita na ang babae atin ng party. Bakit sa pinauwi? Yun ang malaking katanungan ko. At babalikan ko po yung sinabi ko. Si Secretary at sinabi po niya, ng DOT, ha, Secretary ng Department of Tourism, na magra-round sila, they will continuously assess yung mga accredited hotel quarantine na yan. Ewan ko kung nangyayari nga po yon For safety daw. eh ang mga hotel dito sa mi kaya po ay bangilisa ng Red Door sa Cebu, walang tubig, may butas-butas yung dingding, marami daga, marami ipis. Dito sa sa Pasay, maraming violation, pinauwi, pinalalabas, yung mga guests nila. Is that allowed? Of course not. Grabe ito. Dahil pinauwi talaga yung babae. Alam natin ng gobyerno, ginagawa ang lahat para mapigilan ang pagkalat ng Omicron variant dito sa ating bansa. Tapos ganun mangyayari. May penalty po yan, sabi nila, sabi ng gobyerno, na may criminal liability ang hotel na to may punishment at pwede silang tanggalan ng lisensya. Sana po matanggalan ng lisensya o sino man at magpositive ang investigation. At sana sa DOT ITF umiikot ho kayo. Tignan nyo ang mga quarantine hotels na to. Dahil malamang marami ang lumalabag. Dahil ako mismo nakasaksi. Nakakatakot. Ngayon nasa alert level 1 na ang alert level 2 ang Metro Manila. Ngayon Pasay, San Juan, naging moderate na naman ang vanila nila. Ibig sabihin, dumadaman, dumadami, na naman ang kaso. Mag-ingat-ingat po tayo. At sana, investigahan yung hotel na yan at yung mga ibang hotel pa. yung po aking hinihiling na nakakatawad po talaga. Ang Omicron variant which is very or highly transmissible po yan. Mahirap. Kung kailangan gamitan nyo ng strict rules gawin nyo sa mga employees nila mga hotel na yan investigan nyo yun po ang aking hiling sa ating gobyerno DOT, ATF due diligence, ikutan nyo yung mga hotel na yan at tanggalan sila ng accreditation kung dapat ba sila mabigyan ng accreditation or not. yun lang po at maraming salamat magandang gabi Happy New Year.